Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Sheila. Magandang araw sa inyong lahat guys. Today's video, gagawa tayo ng bibingka or royal bibingka made of glutinous rice. As you can see guys, yan, nakahanda na yung ating mga ingredients para sa ating recipe for today. This is my first time guys na gagawa nito. So sana lang maging perfect. So guys, eto, papakita ko sa inyo kung ano tong mga ingredients natin. Yan, meron tayo dito 4 egg yolks, 1 egg, melted butter, cheese, evaporated milk, sugar, at ang ating glutinous rice. Yan, 1.5 cup, at ang ating coconut milk. Yan, meron din tayo dito syempre ng ating paghahaluan ng ating mga ingredients. Yan. So, ang una natin gagawin guys is paghahaluin natin lahat ng mga dry ingredients. Then, followed by ating mga wet ingredients. Then, halu-haluin lang natin to incorporate lahat ng ating ingredients. Yan. So, ayun guys, nalagay ko na yung ating glutinous rice at ating sugar. So, hinalo ko na rin siya. So, after that, ilalagay na natin yung ating 4 egg yolk. Yan. 4 egg yolk guys. 4 egg yolk. Yan. Then haluin natin. After that, followed by another 1 egg, yan, kasama yung kanyang egg white. Yan. Kasama ng kanyang egg white. Oops. Ang ating milk. Siyempre ang ating butter. Pero mag-ano tayo guys, magtitira tayo ng konti ng ating butter para i-brush natin mamaya sa ating bibingka. Yan. So hindi natin siya ubusin lahat. So ganyan lang siya. Guys, ito na yung ating mixture. Yan, sana nahalo ko siya ng mabuti. Yan. So, ilalagay natin siya, i-transfer natin siya dito sa ating cake molds, guys. Kasi gusto ko sana, guys, yung ganito. Yan, oh. Kaso nga lang, ang meron sa akin is silicone type. Natatakot ako ilagay sa air fryer, baka matunaw. Gusto ko sana yung aluminum type. Yan. So, no choice tayo. So, dito natin siya ilalagay. Yan. Then, after natin siya mailagay, guys, kailangan natin siyang takpan ng aluminum foil. Ang ating, ito pala, itong ating molds pala, guys, is pinahirang ko na siya ng butter. Yan, kung wala kayong butter, kahit margarine, okay lang siya, guys. So, bago natin siya isalang sa ating air fryer, kailangan natin munang i-preheat ng ating air fryer. Guys, ito na yung ating gagawin bibingka. Yan, na ano ko na siya, na-preheat ko ng ating air fryer at i-set natin siya ng 20 minutes. Yan, balikan natin siya after 20 minutes, guys. Guys, ito na yung ating royal bibingka. Yan. So, after 20 minutes, guys, chinek ko siya. Medyo basa pa siya ng konti sa gitna. So, in-extend ko siya ng another 10 minutes. Yan. Napahirang ko rin pa siya ng ating butter. So, now, lalagyan lang natin siya
ng cheese. At ibabalik natin ulit sa oven for another 20 minutes. Yan. Lagyan natin siya ng cheese, guys. Yan. Yan. Spread natin ang cheese. Ang ating cheese, guys, may halong mozzarella. Ah, sorry. Nakole. Nakolog naman siya. Pasyari siya na. Lagyan natin. Yan. Spread lang natin evenly para lahat may cheese. Kasi mas masarap pag maraming cheese. Yan. Balik na naman natin sa ating what we call this fire for another 15 or 20 minutes, guys, para matunaw umaluto ang ating cheese. I think we have enough cheese. Lagyan na siguro yan. I think okay na siya, guys. Guys, ito na yung ating finished product ng ating Royal Bibingka. Yan, nilagay ko na muna siya dyan, guys, kasi medyo mainit pa. Mamaya, titikman natin kung masarap. Guys, ito na yung ating finished product ng ating Royal Bibingka. As you can see, guys, perfect na perfect ang kanyang pagkaluto. Yan, so yan na po ang ating vlog for today. I hope to see you on my next one. Bye!